Dance Duo ang naging labanan sa dance sport competition na ginanap sa bayan ng Nagilian, La Union. Kita ang husay ng mga mananayaw sa pilantik ng kanilang kamay, rhythm, body coordination at maging sa facial expression. Ang dance sport competition ay bahagi lamang ng selebrasyon ng 19th Basti Festival at 187th founding anniversary ng bayan ng Nagilian. Ang mga kalahok, mga power dance couple na binubuo ng mga learner mula sa iba't ibang paaralang elementarya at sekundarya sa bayan. Bukod sa husay ng mga mananayaw, nakakamangha rin ang enerhiya sa bawat kategorya ng sayaw. May kanya-kanyang indak na naaayon sa bawat sayaw, gaya sa Venice Waltz, Cha-cha-cha, Samba, mas inabangan naman ang performance ng power dancers sa sekundarya na nagpakitang gila sa iba't ibang dance genre gaya ng jive, tango, pasadoble, at rumba. Ang dance sport ay isa na rin sa mga kasamang kompetisyon sa larangan ng sining at palakasan na ipinapakilala ng kagawaran ng edukasyon. Isang patunay na ang pagsasayaw ay hindi lamang isang ehersisyo, kundi isang sining at sports na sumasalamin ng self-expression at discipline para maging dalubhasa sa nasabing talento. Nag-prepare po kami since po nung binigay po nila yung schedule po, it's only days po. So nag-prepare na lang po kami kung hanggang saan po yung kaya naming ipakita po. And we stabilize our stamina para po mas maipakita pa po namin ang mas maganda pong maipakita po namin yung magandang performance po namin ngayon. Kung masaya lang po sa pakiramdam na sumasayaw po, para kung lumilipad po kasi ganun po and naging happy din po. We are introducing the dance sport. Unang-una kasi gusto nating ipakita yung talent ng ating proud Nagilianons na makakasabay tayo doon sa national and provincial level ng mga competition. So it's hitting two birds in one stone, showcasing talent and aligning our craft and skills to the national and provincial level. Joan Punsoy, Balitang Solid North.